Caroline mula sa Module 7, Quarter 1, Week 7, based on MELC Kindergarten. Tell the function of each basic body parts. Demonstrate movements using different body parts. mga bahagi ng ating katawan at ang gamit nito Kamay Ako at ikaw ay may dalawang kamay. Kanan Kaliwa Dalawa ang ating kamay. Marami tayong magagawa gamit ang ating dalawang kamay. Pagsusulat pagkukulay o pagpipinta. Pagmamano at pagpapaalam. Pagbibilang. Paglalaro. Pakikipagkaibigan. Pagyakap pagkaway Pagpalakpak Paghawak at pagbubuhat ng mga bagay Dahil sa ating kamay malalaman din natin ang mga katangian ng mga bagay Mainit Malamig. Malambot. Matigas. makinis magaspang mga bahagi ng ating katawan at ang gamit nito paa kung ang ating paa. Kanan, kaliwa. Marami tayong magagawa gamit ang ating mga paa. Paglakad. Pagtakbo pagsayaw. Pagtalon. Pagsipa. Mga bahagi ng ating katawan at ang gamit nito. Mata. Ako at ikaw ay may dalawang mata kanan kaliwa dahil sa ating mga mata marami tayong makikita at malalaman dahil sa ating mga mata malalaman natin ang sukat ng mga bagay maliit malaki Mahabang buhok, maiksing buhok. Mataas, mababa. Dahil sa ating mga mata, malalaman din natin ang mga kulay. Tara, alamin natin ang mga kulay ng mga bulaklak tignan ang mga bulaklak sabihin ang mga kulay nito puti dilaw pula lila Kulay kahel. Berde. Asul. Kulay rosas. Dahil din sa ating mata, malalaman din natin ang hugis ng mga bagay. Bilog. Tatsulok, parihaba, bilohaba, parisukat. Mga bahagi ng ating katawan at ang gamit nito. Ilong. Tayo ay nakakahinga at nakakaamoy gamit ang ating ilong malalaman natin ang mabango, mabangong bulaklak. Mabangong pagkain. Mabango ang pabango. Mabango ang sabon. Mabaho ang basura. Mabaho ang utot. Mabaho ang maruming bata. Mabaho ang maruming palikuran. Mga bahagi ng ating katawan at ang gamit nito. Tenga. Tayo ay may dalawang tenga, kanan at kaliwa. Maririnig natin ang mga tunog ng mga bagay gamit ang ating mga tenga. Mga bagay na may malakas na tunog. Mga bagay na mahinang tunog. mga bahagi ng ating katawan at ang gamit nito. Bibig Mga masustansyang pagkain ang dapat natin kinakain upang lumakas ang ating katawan. Gulay at prutas Upang maging maganda ang ating pagngiti, alagaan natin ang ating ngipin. Magsipilyo araw-araw. Ano ang mga magagalang na salita na dapat namumutawi sa ating bibig? Sabayan mo kong magsabi ng thank you, salamat po. Huwag kalimutan ang pagsabi ng po at opo. Pasuyo po. Paunmanhin po. Magandang umaga. Magandang tanghali. Magandang araw. Magandang gabi. Mga bahagi ng ating katawan at ang gamit nito. Dila. Dahil sa dila, nalalaman natin ang mga lasa ng ating pagkain. Mga pagkain matamis. Pagkaing maalat. Pagkaing mapait. Pagkaing maasim. Pagkaing maanghang. magsanay ka pa upang malubos ang pagkakaunawa sa ariling ito. This is Teacher Ameline. Salamat sa iyong pakikinig. Sa muling pag-aaral!